Hi guys, mayong gabi Welcome to my guys. Sa mga dagkogla guys. Ani ako karon sa among kampo. Pangita ani nga kamera Na ako sa kampo namo. In CB3, Satco Camp. So part ng NIOM. So mo na mong accommodation. Swimming pool. Na lang ka gani katuig ba ilis-ilis. Abot ilisan siguro. Sige limpyo. So kanang blue diha nga building mo nang misol, sagol na siya. Paingon na didto. Lain na niya Lain kayong kamera. Peratuhan. Kung yung cellphone. Kung na si suga. Kung na suga medyo mohamis ta, char. Madtumi karon, madtumi na swimming pool. Cricket field, sunod ana basketballan, soccer field, swimming pool. Parang taga-tuan. Kauban ako. Uy, parang familiar to Parang si Mr. Ang, Chinese. Mr. Ang, Atong Ang. Sinawat sila. Oo, mali akong kauban, mali akong body. Nga, kauban ako sa kwarto. Nga pila na ka bulan nga wala na ako gipakatulog tungod sa akong hagok. Kusugay ko mahagok niya. Karon nagaplano naman ko nga uli or exit sa ba. Nablakas siya kay gihimo na niyang lulabay ang akong hagok. Dili siya katulog kung di ko maghagok. Oh. Mo na yung mga ikaduha nga swimming pool. Nga bahala mo diya, balag kuan. So tagaan ko kuan. Tagaan ko duwa ka rin nga sigarilyo. Maligo sa ragon So paingon mi karon, paingon mi sa among camp na ay kuan. Kompleto man may misol pero murag gutom man, nay bakala o nay tindahan. Kompleto man pero karon murag gibati mi og kagutom, matumig sa kuan roasted chicken, so fried chicken. So nay boy burger naray sulod sa among kampo. Niya, gym, ikaduhang gym ni diri. Gym to dito at bang sa mga kwarto. Nabilong man mi sa kategory nga kumong-kumong, murag rami ni. So, okay ra ba gyapon limpyo, apatan, pero limpyo dako, medyo dako siya luag. Na may tirom dito, naay tirom, naay kuan, naay magti tibak o kapihan. Napi kapihan diri duha ka buok. Kining green ngay makita nga sa kuan siya bilyaran. Kompleto na basketballan. Na yung logo sa welcome to Satco na kananan dito, roasted chicken. So limpyo sa i-compare sa atong dati namong kampo accommodation. Dugyot ang agi. Pero diri limpyo kayo. Atong bago pagay mi diri manaha mi nga murag manigarilyo o maglabay og gupos kay murag kung ikay siya. Shout out day. Shout out mga kakalkag. So mo ni soccer cricket field way oval diri no. Ikaduha ni nga cricket field. Medyo luag po di siya. Bali kini diri in CB3 na in CB1 na in CB2 mo to mga company ang ilang mga tao nasa kuan NCB2. Tamimi nga company, Tamimi. So napoy balibulan. Mosque. Another kuan cricket o field. So limpyo dire, limpyo. Mga baho lang mga tao. Char lang. So mo baklay rami. Wa mo ni back o front ang kamera. Ni baklay na mi. Medyo ni tuyok lang mi kay wa may lutsanan disto nga kay puro man ni naka fence o puro naka koral. Limpyo kayo diri. Tinudang limpyo kayo. Limpyo lagi pero mga baho ang mga tao. Napay among silingan nga. Ano ito? ano ito? Murad ako si Master Pogi. Ano ito? Ano ito? Master Pogi Rumidias na may pinaghalong rin ni Requestas. Ano ito? Ano ito? Walang nakakaalam. Ako ang makakatalo kay Majin Buu.
O mo ni may naka-park. So baklay lang yapon mi, medyo hinay lang nga baklay. Ay nani mo gid din nay. Nay lighter. Wala. Ha? Wala. Wala. Ba't di ka? Iniwan ko yung silver. Kaya mo na, bakit magseryosi ka na ba? Ito. Nay kuan. Nay duha. Inani mo sila dire. Kasi mag-atbang pag ani na og higda mag holding hands. Pero di na mag-uyab ha. Nga ibang lahi na sila. Mo sila lagi usahay nga baklay sila mag holding hands. Tisingar na ko yung kauban mi kung ganahan sa mag holding hands pero wala kuan. We. ano para ibang lahi oh. Nah dari. So happy to me. Kining blue kung gyapon siya. Ano to gyud? Isol din? Hindi. Ano kaya to dito? Dining hall. Dining hall din no? Dining hall. Dining hall din to. Class B. May kategori? A3. Mga kategori sa mga dili ni kumong-kumong. Kami kaya mo kananan vlog yapon pero nabilong mo sa kumong-kumong. Anong kulay bahay mo? Ano kulay bahay mo? So among orange o beige ba to? Mahinang nila lang lagi. Green. So ito, mag-gym po din siya, gym. So naka-fence dire sa mga senior na siya. Sa mga ako na siya, katong mga upaw na ba? Mga nakapwede mga upaw, mga boss, nalami kayong tukon. So morning misol gyud po ni dire, misol, kining blue. So happy tami likod ining blue. Yara. Vlog tani front camera lain na front camera ay. Wala nahayagan ko. Wow. So mo ni dari nai sab ni. Ano yung playground no? High voltage. Akala ko kids park o playground. So muning kananan muni siyang kuan commercial nga kananan diri sa kuan roasted chicken kung sa roasted chicken kung sa ato pa McDo o Jollibee pero pwede na ba ya? Pwede na ba siya? Oh. Okay, nakabakod siya. Taas na dyan, mga tataas na nila lang. Kami mahinang nila lang. Sirado? Blue, green, yan. Pag green, mga blue, kuha na sila. Mga matataas na posisyon. Kulay bahay mo. Ano kulay? Pag na kay mamit nga kuha na magtatanong sa iyo, mga tana nga, ano kulay bahay mo? Kay kuha dahil by category man, na nakaminus dito sila. So muna yung pangalan mo. Di ba ito mabali ang kamera no? Kay so muna siya. Crispy rolls. Crispy rolls pero ambot lang. So mag-burger sur meron, di may magkuan. Oo. Muna siya. So pili na. Muna lang mga choices nga kuan. Wala lay rice. Kadlo na siya. Kadlo na. Kung ano sa'yo, doon yun sa akin, Char. Kahit ano. It's okay. Yeah. Okay ba kayo? Malay ba yung ban nga di kayo mukan sa ano, mag-vlog sa baka. Pero okay naman siguro diri. So nanay nangaon diri. Pero limpyo diri, limpyo. Limpyo ilang kuan. So may ilang tinda na ilang kuan. So drinks. Okay. May kwarto ka lagi. Doon tayo bumili ng Pepsi. Oh, mahal? Hindi, kakunti. Maliit. Maliit ba? Oh. Makababa. Sige. 3 din. Doon 250. Unsam na mo.
So nanglingkod sa mi diri no. While nagahulat. So take out na day mi. Di mi mag-am diri. Nagahulat. Murag yapon. Tawag yapon. So burger nagkatidad lang og kuan. Klaro ba ni? 30. So barato na kay way budget ron. Di ay among company no. MACC MECC. Formerly known as Saudi Ujur Limited. So the last standing Saudi Ujur nasa Tuwal, Makkah o near Jeddah. So dito may nagdasok ng puro Saudi Ujur din para ma-continue ang project sa Saudi Ujur sa KAUS. KAUS is University King Abdullah Science and Technology. So mo to dasok mo dito din na project. So pila ko katuig dito, mga napulo katuig. So diri nabalhin mi isa katuig pa lang mi kapin diri sa NEOM. So NEOM, NEOM, NEOM. So na-assign mi sa NC1. So napoy NEOM sa NC2. So NC1 is NEOM Community 1. So nami sa NC1 na assign. So among trabaho dito sa Tuwalo sa KAUS lahi na sa diri. Gusto lagi upgrade pero wala naman nakita. Huwag mo nang tampayak yapon. So mo ni karon diri naka-accommodate mi sa NCB3 SATCO. Ang NCB1, NCB2 is Tamimi nga company. Mostly sila sa catering sa mga restaurant na dito og hawak po nila ang housekeeping. So nami mga kaila nga gikan sa Jeddah, gikan sa Tuwal na dito manang exit na din nakita mo diri. So napoy medyo mga taas na posisyon nakita po namo. So mo ni nga about sa mong trabaho okay man pero medyo wagi okay sa kwan sa pasahod lang ug sa overtime. Ang uban pan man pero ako mo ni ihimuming ka diri. Ihimuming basta lahi ra gyud ang trabaho. Okay naman tayo ang trabaho, may pili pero kung ang patas na ba, mas lang po ang taas sa sweldo. Kung na naka-decide lang ko nga muli na siguro ko mag-exit o maghimon lang siguro ko sa Pinas o mahimon lang siguro kong taong grasa. Kung nag-prepare na po ko sa akong buhok, mapatas on, then dito, side diri, manudlay pa man ko, pero dito, di na siguro ko, munda na ako panudlay. Kung magtaong grasa na, o manglimos na lang dayon. Kay ayahay ba, napay mga kay sa mga trabaho. So karon nagulat pa mi no, wa pa, totoo pa. Kay mag-take out, kaon na karon dito sa gawas. Ana? Ay. So niya na. Muna na yung mong kwan. So, kumpleto. Okay. So ariya na mi. So pa ito sa Migbakala. So abay sa Bakala na Seal World. Ayuhanan na yung cellphone. Ayuhanan na yung cellphone. So, ayuhanan na yung cellphone. Barbershop. Barbershop na truck cuts. So, barbershop. So, muna na yung Bakala. Supermarket. Super, pero ambot lang. Super bagyo. Hapit lang Pasko dire. Kina na yung green. Sumusunod na mi. Among tuyo dire is kwan ra day soft drinks. Yang ganyan. So na po yung mga prutas na baligya pero bawal ang panakot. Kaya ang panakot ay ice cream kompleto, na sabon, na mga bag kanang mo exit na ka. So dire. So napon sila kwan diri mga Pilipino nga mga kwan product pero mahal lang na ito na 8 mitsado 555 sa mga chichirya mida ma-attract yan Mr. Chip tag size
Oh, mga Yemen eh. Mga pero may mga lokal talaga. Parang nabilaukan. Yung mga Saudi. Ano ba ito ganun? Parang nabilaukan yung pag nagsasalita. Yung mga Indiano naman, na nagbumubog ng tubig. Pero yung mga Korean, alam mo yung mga Korean? Susulan mo. Wow, fighting! Wag. Pakistan, India, nag-tension. Pero ang kwan, yung Korean, yung parang dudura, anong tawag doon? Yung mga Korean. Tadak. Oh, dadak. So, pabalik kami. Balik kami. Akong buddy, Mr. Ang. Oh yeah. Ayan, swimming pool oh. Sabig-sablig, limpyo-limpyo. Naragod. Atik-atik ra. Nagana kang ligo diha. Oh, sabig-sablig. Mother's Day ngayon. Bumati ka ba Oy, sa Mother's Day? Mother's Day, Happy Mother's Day sa tanan. So, ano yun? Nami Pepsi kay nami kuan Saudi nam day no. Nami Pepsi di day Pepsi. Coke day, Coke. Cook dia. Coke. Tasasan na itong video no. So, bahala na. So, baklay mi morning dire. Among morning gym, unang gym, ikaduhang gym nas unahan. So, kini nga una nga kuan dire nga kulay beige na kuan. Up and down siya, container type. So, nasa taas among kuan, among kwarto. Ano siya? So musaka na ta. Saka na kay para makasulod nya mag-am. Nga among usa ka kauban nga Hindi, doon tayo. saan tayo? Diyan sa garden. Fuji Garden. So ayo dia kay mga ibang lahi mukaon sa garden, then holding hands sa say mahigda magatubang. Murag maguyab. So may dire kay wala magibawalan og laba. Pwede mo maglaba sa ginagmay. Nami mga sampayan sa gawas. Ayan. So, namang tiil. Namang bulat. Oo. So, dili lang na sa gawas. So, muna yung mga kwarto. Muna yung kwarto na bawal magsaba kay naitulog. Upat mi kabuok. Pag mata na mo, napoy bagong abot na tulog. Susulod na ta. Silip na lang mo sa akong kwarto nga limpyo kayo. So gikuha lang natin itong folding kuan pang stroke ng lamisa o pang morning breakfast on bed. Nara sit up na siya, hihilahin daw, hilahin mo tulak ganyan, pinhila mo ito pag ganyan, pababa ganun pa, push mo muna, ayaw matigas ka. Matapon ng coke. Ano mo? Ano naman? So, mag-am nami. So, moro to. Og mayong gabi, daghang salamat. Og dalay ko ng Dios. Oh yeah.